Okay na, okay na. Oh, sige po, ready? Nasa ano po? Ang tayo. O, yun. Sige. Ang pinaka-isip na natin, makasalikod na niya. Okay, ready? 1, 2. Ay na. Sige. Ito natin. Sige, 1, 2, 3. Hop. Oh, sige. Sige, ito. Ito po ka, ito po. Sabi niyo ka. Oh, sige, ready po? 1, 2, 3. Okay, game! Mabay niyo po ito po. Oh, sige. Mabay niyo po. Ang pinaka-isa po kayo ni Saksalit po ang golden lang. Masabi naman po na si Captain Islam. Ano po? Alas, sige, bye. Ayan. Ayan. Okay, sige po. Game! Go! Allah, may din. Ito mo kayo na may din. Ikot-ikot! Ikot-ikot siguro. Ikot! 1, 2. Dapat bababaan yung game. Dapat bababaan yung game. Dapat bababaan yung game. Dapat bababaan yung game. Bababaan yung game. Bababaan yung game. Bababaan yung game. Ano pala po? Sarap ang ram. Ay, doon mo siya.
Okay. Ako natin ko doon, sa iyo na 500. Pero gusto mo kayo doon, Rayo-rayo lang po kamo sa lamesa, takakatulong kayo. Ano to? Meron dito sa bayan dito naman, dito ko yung tawag din sa bayan niya, pagkat sa isang Sige, sige. Tama na yung picture right na kami. Sige. Oh.